Hello guys, this is Nix and welcome to my channel. I just want you to share something about this SJ4000 Air. Ito po ay para po dun sa mga gumagamit ng modified SJ cam or SJ4000 Air. When I say modified, it means po na ito po ay pinasadyaan o nilagyan po ng external mic slot na 3.5mm or TRS para po makagamit po ng external mics kapag nagte-take ng video. So with this, mas malinaw at mas maganda po yung output ng sounds. Ito po yung kagaya ng ginagamit ko ngayon. Kung mapapansin nyo, meron siyang external mic slot dito. Ito po yung mic na sa loob po ng helmet ko. At ang gagaling ko po siya, ayun po, yung parang sa cellphone po. Yan, kabit natin ulit. Okay, so yun na nga po. Kaya ko po siya sinishare is kasi mostly dun sa mga nakagamit na po ng ganitong SJ4000 Air, alam ko po na nakaranas din po kayo ng mga issue na hindi naman po lahat, hindi ko lang po alam kung lahat, pero karamihan po ay nagkakaroon po sila ng issue kapag gumagamit po sila ng external mic. Ang nangyayari po ay since wala po tayong option para i-adjust yung mic volume niya kasi plug and play lang naman po, madalas po ay masyadong malakas po yung volume. So ang mangyayari, do naririnig naman po siya, kaso masyado po, sa sobrang lakas po niya, halos hindi na po tayo maintindihan kapag po nagsasalita tayo, lalo na po pag umaandar po tayo sa maraming sasakyang kalsada, mahanging kalsada, mga ganun po. So yun nga. So ngayon, I also tried na po na many different kinds of mics. I also tried lapel mic like the Mawano AU100R, the lapel mic, sorry. Tinry ko po, ganun pa rin po yung quality niya. Nagtry na rin po ako ng original SJ cam na external mic, ganun pa rin po siya. So talagang ano po talaga yata siya, talagang yung issue po talaga niya yata ganun. So yun nga. So ngayon, kaya ako po sinasabi kasi meron po akong nabili na external mic. Ito pong external mic na to ay hindi po siya mahal. Ang bili ko lang po sa kanya ay 200 plus delivery sa Shopee po. So ito po yung ginagamit ko ngayon. So kayo na po magsabi kung ano po yung quality ng sounds niya habang nagda-rides tayo. And then ngayon po naka-close visor po ako. So at nagsasalita lang din po ako ng normal, hindi po siya masyadong malakas, hindi po ako sumisigaw, para lang po nakipag-usap sa katabi ko. So ganun lang po yung quality ng sounds ko. So hindi ko po alam kung ano pong tunog nito, ay na po magsabi mamaya. So ngayon, lalabas na po tayo ng kalsada at ititest natin habang umaandar. So ayan, liko tayo. Okay, so I was hoping na narinig niyo po ako. Okay, so yan. Siguro po marami nagsasabi, bakit ako nagtsatsaga sa SJ cam o SJ4000 Air kung meron namang GoPro na meron ng built-in mic pag binili mo. Yung meron pa yata ang isa, hindi ko lang ang ang 8-man ba yun? Meron din yun Kaya lang po kasi para po sa mga may budget, talagang pwede, mas maganda nga yun. Kaso po hindi naman po ako mayaman or wala lang, may budget friendly lang po tayo. So kaya ang pinili ko lang po is itong SJ cam na modified. Okay, so okay, ngayon narinig nyo na po siguro habang umaandar tayo. Magbubukas po ako ng visor. Okay, so ayan po, nakabukas na po yung visor ko. Hindi ko po alam kung anong difference, kung narinig pa rin ba ako o maingay. So kayo na pong humusga.
Ganyan pa rin po ang pagsasalita ko, normal pa din, hindi po ako sumisigaw. Okay? So, kasi po, kaya po tayo gumagamit ng external mic kapag nagvi-video is kapag po gamit natin yung internal mic, alam po natin na halos hindi na po tayo marinig, lalo na po pag mabilis tayo or pag mahangin, halos di na po tayo marinig. Madalas po ay ang naririnig lang po natin yung ingay lang. Yun na nga po. So, yan, naka-open visor po ako. Magko-close na po ako ulit. Yan. Okay, so yan, naka-close visor na po ako ulit. And ngayon, itatry na po naman natin yung walang external mic. Tatanggalin ko po siya. Tatanggalin ko po yung external mic. And then, tuloy-tuloy lang po ang recordings natin. No cut po ito. Okay, so tanggalin po natin. Yan, hindi ko lang po ano kung naririnig nyo ko. Baka maaaring naririnig nyo ako. Pero dahil nakahinto ako, ewan ko lang pag umandar ako. Tingnan natin. Kayo na po bahala mag-compare sa ano po. Sound quality. Andar po kami naka-optimize. Okay, so yan. Internal mic. Naka-open visor po ako ngayon. So malapit na po umuwi kasi hindi po ako sa update po. Work from home naman, pero siyempre mahirap pa rin mali. Pero baka pabalikin tayo po. Okay, so yan. Kayo na pong bahala mag-get. Ewan ko kung narinig niyo po ako. Pero I doubt it po na narinig niyo po ako clearly. Maya po, babalik na po natin sa external mic. Siguro ngayon na. Balik na po natin sa external mic. Okay? Okay. Okay, mag-close visor pala muna ako para marinig. Hindi na lang pala tayo mag-switch. Ano mo lang po. So, okay, naka-close visor ako using the internal mic. Volume po. And I'm still talking normal. Balik na tayo sa external mic. External mic. So, malapit na po ako umuwi. Ayan. Okay, naka-external mic na po ako. Mag-close visor na po ako ulit. Okay, andar na tayo. Pauwi na po ako at malapit na po ako umuwi. So, yun na nga. Kayo na pong bahala. Kaya na sinabi ko mamaya po, makikita nyo po sa baba po ng video na to. Sa baba, meron po tayong link kung saan ko po siya nabili. Shoutout po sa pinagbilan ko po ito. Ang pangalan po ng shop niya ay Racing Boy sa Shopee. So ibibigay ko po yung link mamaya. Mabait po siya, responsive, and I can say na talagang tinetreasure niya po yung mga nag-i-inquire sa kanya kahit nagtatanong lang. Okay, so makikita niyo po doon sa description ng binebenta niya na nakalagay noise para po sa mga SJ4000 Air, na parang pasadya po siya for SJ4000 Air na naka-modified like this. So kaya budget friendly, 200 pesos lang plus delivery, maganda tunog. Okay, so malapit na po ako umuwi. Okay, so kayo na pong bahala mag-judge at magsabi kung ano po ang magiging kalabasan ng comparison natin. So right now, I was hoping na tulungan ko po kayo sa mga gumagamit ng ganitong camera. But of course, if you have a budget, try to buy more quality na action cam like GoPros. Hindi ko lang talaga kaya kasi hindi po kaya ng budget ko. Okay, so abay na po. Nakauwi na ako at gising na po ang aking mga anak. Okay, stop ko na po yung video.
Oh, bye-bye ka. Bye-bye.